Bali, sinubukan natin, Lodi, yung tinatawag nilang, saan na yun, yung ball pen. Pwede naman siguro ito, Lodi, sa mga ibang project. Kasi nga, yung sulat nito, yung ginawa natin sa LCD screen kanina, ayan o. Ayan. Pagka tinintahan mo kasing ganyan, itong plastic na to ay magiging continuity na yan. Pag chinek mo, pag tinester mo, magiging continuity na yan. Kaso, sinubukan natin sa LCD screen ay hindi natin napag-obra, Lodi. Talagang sira na rin siguro yung ating LCD screen. Ayan siya. Ayan. Conductive pen. Ayan. Ito, Lodi, kung titignan natin to. Ayan. Ito siya. Ito yung sinulatan natin. Ito yung plastic. Ito yung sinulat natin. Kung itetest natin to, ayan o. Kung napansin nyo ay nag-contact yung ating plastic. Ayan. Pero hindi siya ganun kakapit. Nabubura din siya. Ayan o. Ayan. Pero siguro pagka pinatagal, ayan, hindi siya mabubura. Pero epektibo rin to. Mayroon pwedeng paggamitan dito, pero sa LCD na ginamit natin, hindi umubra. Pero baka lang siguro mayroong problema na rin talaga yung kanyang LCD. Kaya papalitan na lang ng ibang LCD ito. Okay, so hanggang doon muna, Lodi, para dito sa pen na to. Ayan, conductive pen.